Taon na rin yung yan. parang may ugat na nakaipit sa pag humihinga ka. Pero sa ngayon, okay naman. Pero mayroong kanina, kahapon gumawa ako, pintura lang. Parang may hilang ugat. Dito. Hindi ba siya sa puso to? Dito. Puso yan. Ayan o, yung part Wala, na nagpa-check up na ako. Clear eh. nagpa-ECG ka? Clear? Ang nakita lang is yung parang binainom ako ng gamot na para sa dugo, pampalabnaw. Ah, Yun lang. lumalap. Hindi. Ibig sabihin nun, ang tawag doon, pampalabnaw kasi. Kasi may nagbabara daw. Ibig sabihin, diabetic ka? Wala. Boundary lang pero hindi diabetes. Bakit lumalagkit yung ano mo? Malab na kailangan Mataas yung sugar mo? panlabnaw yun, di ba? Yung gamot na binigay. Cholesterol. Pampalab. Anong Ang cholesterol? Mataas. Ah, nasa Cholesterol, cholesterol. oo, Okay. cholesterol. Sige. Baka cholesterol, pero yung dito kasi, hanggat hindi natin nakikita yung Ito. result ng ano Ito, mo. dito. Sa iba, yung buto, ito. Wala naman nakita. Wala eh. Ah, nakita? Nagano na ako sa Ano mas kamarito. maganda? Nag-extend na nga Actually, siya. Wala naman. Ang doktor ng cardio ko, Pilay daw. parang Ang sakit daw. tapos may nakita dito yung mga hilot. Siyempre, di tayo mawala ng hilot. May bilog daw rito. Kaya tingin mo sa ano, sa maro, yung nangihilot ng ano. Yan. 15 years old ka pa lang, ilang taong ka na ngayon? 45. 45. 46. So, sabi na natin. 30 ano? Pero bumabalik lang siya kuya. Pagka yung something nagbo-work ka, Sige. yun lang naman. Nakakaya na ako ng diretso. Kalinang Tayo hiya ka. ko. Mga ang sakit. Kasalanan niya, ha? Pumunta kayo rito. Sarap na eh. Relax. Mawiwili kami dito. Upo. Mas maano nyo kasi, yung method na to, mas ma-appreciate nyo pag kayo talaga ay may, kumbaga in pain kayo, mas ma-appreciate nyo. Hindi basta-basta hilot lang, no? Kamaya ba? Yan. Tigasan mo, wag mo na sa akin, mo. Yun. Tumunog? Oo. Dalawa na tumutunog. Kabila. Tatlo. Tagilid. Lakas. Tagilid. Ako nandito nga, hindi ko. Yung sa'yo, ma'am, nakaabang na lahat na nakaganon. Kaya nung dinilan ko, Oo. Sunod-sunod. kaya nung tinawag ka niyan, napaganon ka, Oo. umadjust yung tinatawag natin mga capsule joint dyan, yun ang pumilay sa'yo. Relax na. Relax. Tatlo. Kabilang side. Kabila. Yun ang biglang pumilay sa'yo, yung biglaang kilos, nagkontrahan. Aray ko. Tapos hindi mo na maipaliwanag yun kasi hindi mo naman alam talaga yan. Ang mararamdaman mo na lang dyan, sakit. Dapa. Oh, ayan no, tingnan mo, ma'am. Hindi pantay na. Yes, baka nga sa ribs siya eh. Ayan no. Ito back ribs ang tawag dito eh. Mas Ito yung- matambok dyan. Oh, ito yung masarap sa ano, ngayong umuulan, yung mga back ribs. Nilaga. Kailangan maraming sili, no? Okay, relax lang ako, lalabanan na. Yun ang pang-adjust sa ribs. Naramdaman mo may umusog? May tumunog. May tulog, yan pang ribs. Relax lang. Dito wala yan. Nandito sa kaliwa eh. O yun nga eh. O yun. Relax lang. Wait lang. Ito naman, spine to. Relax. Relax na. Laglag mo lang. Laglag. Yun. Yan. Sige pa. Anong pigilan? Malalaman ko naman kung pipigilan mo kasi. Matigas. Oo, relax na. Ito naman sa shoulder blade to. Pang shoulder blade dyan. Ganito. Relax lang. Laglag mo lang. Yan. Sige pa, laglag mo lang. Laglag mo lang. Laglag mo lang. Huwag na manggigil. Relax mo lang sir katawan. Yan. Ilaglag mo lang. Okay ka lang ba? Okay. Okay. Nakikiliti ka o ano? Relax. Oo, sige ka pa lang. Nakikiliti yan. Hindi, meron silang binuksan o ano eh. Inhale. Exhale. Binuksan. Yung binuksan yung ano, parang opisina. Hindi pwede maligo ngayon. Bukas na yan. Yes, mas maganda. Kung mahahabol kayo sa pagligo, pinaka the best, 8. 8 ng Gabi. gabi. O kung hahabol kayo ngayong araw na to. Yan o, dito yung pirot.
Ngayon, pag may kunyari, parang may umiipit sa ano mo, sa breathing mo. Ito ang tatandaan mo. Sige, hingan malalim. Down. O, may sumasabit. Wala. O. Ito ang tatandaan nyo, iaangat mo lang yan. Kunyari, kasi nararamdaman ko rin yan, bakit ko sinasabi yan? Bakit ko natutugmaan yan? Kasi sa akin meron din ganyan, kaso iba. Baka parehas tayo yung, parang minsan kulang yung breathing ko, parang hindi ko masagat. Sa paghinga. O, parang Ganyan nalilito. siya. Ganun niya sa akin. O, kung parehas tayo, Lord, iangat mo to. Sige nga. Ano yun? Wala. Minsan parang tapos ka eh. Sabi ko, Yes, parehas tayo. minsan pa rin po. Ano Ilang nga beses daw ko yun? rin tinuturo. Para siyang nasa loob na hindi mo mawari, parang may ugat na parang may... Hanggang doon Tapos lang nagpa-ECG ako. Oo. Wala rin. Wala rin nga. Pero natuklasan ko sa sarili ko lang kasi nagreklamo ko nun sa ano ko eh, sa amo ko. Sir, I can't drive. Why? My heart, my heart is aching. Alam mo Hindi ko may paliwala. Hindi ko may paliwanag na anong nangyayari sa akin. Hindi niya rin alam. Sabi ko, sakit ang puso ko eh. Yun nga eh. Alam mo, Tapos pag humihinga ako kulang. Tapos. Pero nung ginanon-ganon ko, lalo pa palang sumasakit. Bawal palang Ayun matagtag. nga. Sumandal ako sa ano. Para bang napaisip ako, mapaganon ako. Tapos huminga ako, may tumunog. Ba nawala ah. Yun, ganun. Tinandaan ko kung ano yung ginawa ko. Inangat ko lang to. So ngayon, pag inaangat natin yan, pero pag nakaangat na yan, tapos ibinaba mo ulit, wala na. Yun nga ang ginagawa ko pag ano O, tandaan mo yan, ha? Ako, sabi ko, Parehas pala tayo ng ano eh. Kaya nga akala ko may sakit ako sa Wala puso, po yan. pa-ECG ako, wala eh. Oo. Okay, kaya tila mo, nagme-negative ka Nagano rin. na ako sa heart center. Wala rin Wala talaga. rin. Pinatakbo ko treadmill para sa puso. Wala. Oh. Cholesterol, normal lang naman daw. Okay, yan lang. Harap natin to. Nice. Thank you so much.